Ano nga ba ang kahulugan ng tunay na kaibigan? Yung bang palagi mong kasakasama kahit saan ka magpunta? Yung palagi mong karamay sa lahat ng bagay, sa hirap o sa ginhawa? Sa kalagayan mo ngayon, siguro oo, marami ka niyan. Pero ang tanong, sino sa kanila ang totoo? Ikaw kaibigan, nakikilala mo ba sila ng lubusan? Ika nga ng matatanda sa probinsya namin sa Batangas, eh baka yan ni kaibigan mo lang pag may sabaw. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong nagsusumikap lumaban ng pareha sa buhay. Ngunit ang lipunan mismo na kanyang kanaroroonan ang nagtulak sa kanya patungo sa marahas na mundo. Ang kwento ni Buboy Alega at ng grupo niyang Alega Gang. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na rin po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Nagsimula ang kasaysayan ni Ulysses Alega o mas kilala rin sa tawag na Buboy noong dekada 80 sa Cebu. Gaya ng karamihan, siya ay nagmula lamang sa isang ordinaryong pamilya. Hindi naman ganun kahirap ang kanilang kalagayan sa buhay, kaya nga lang, isang kahig isang tuka pa rin sila. Ganyan niya ay tinataguyod ng kanyang mag-ina. Niraraos niya ang kanilang buhay sa araw-araw sa pamamagitan ng pagmamaneho. Kontento na si Buboy ng ganun. Ang mahalaga, hindi niya ginugutom ang kanyang mag-ina. Pero noon pa man, umiiral na talaga ang mga abusadong pulis, lalo na yung mga nasa lansangan. Mahilig na talaga silang mga misyon bilang pantawid gutom at pansuporta sa kanilang mga bisyo. Pinagkakapirahan din nila ang mga protection racket para naman sa iba pang mga naghari-harian sa lugar na gumagawa ng mga illegal kasama na nga ang extortion sa mga kagaya ni Buboy na nagtsatsagang kumayod at namamasada sa maghapong init ng araw. Malaki ang grupong ito noon at hawak pa ng mga pulis kaya't ganun na lamang gara pala ng kanilang pangungutong. Hindi naman sila makapalag dahil mga halang na ang kaluluwa ng mga ito at wala ka namang magagawa sa kanila maliban na lang gusto mo na ring sirain ang buhay mo at lumabang ka ng sabayan. At sa kamalas-malasang kapalaran, mukhang ganun na nga ang mangyayari kay Buboy. Magsisimula pa lang siyang bumiyahe isang umaga, hinarang na kagad siya ng gutom na pulis. Hindi tumatanggap ng paliwanag ang mga ito at kinuha kaagad ang kanyang lisensya matapos niyang hindi makapaglagay para sa mga sikmura nila. Agang-aga sira kaagad ang araw ni Buboy. At kung hindi siya makakabiyahe, wala silang kakainin sa araw na yun. Kinabukasan, nang kukunin na niya ang kanyang lisensya sa opisina, pinaginitan pa siya lalo ng mga pulis. Binugbog siya at pinahirapan sa presinto bago pinauwi dahil sa inasal daw niya sa humuli sa kanya. Nagkapatong-patong tuloy ang mga bayarin nila at problema sa pamilya pagkatapos ng panahong yun dahil lang sa isang araw na nawalan siya ng kita. Hindi maipinta ang galit sa mukha ni Buboy, pero nagagawa pa rin niyang makapagtimpi lalo pa't maliit pa rin ang kanyang anak. Hindi lang problema ng pamilya ang kanyang dinadala. Nandyan din ang kanyang mga kaibigan na siya rin nagiging takbuhan ng mga ito at sumbungan pag may mga problema sila. Si Buboy ang tagapagtanggol ng mga ito dahil siya lang ang may kakayahang lumaban at pumalag sa mga umaabuso sa kanila lalo na sa mga kapwa niya driver na nauubos lang ang kinikita sa pangongolekta ng mga kutongerong mga nasa lansangan. Taong 1985, meron siyang nakabanggang malaking grupo matapos niyang tulungan ng kanyang kaibigan. Kilabot ang mga ito sa lugar at hawak sila ng ilang tiwaling pulis sa Cebu. Tinugis nila si Buboy at araw-araw ng gugulo sa lugar nila. Dito siya nagpasyang makipagsabayan na lang sa kanila sa dami na ng kapihang kanyang dinadanas. Tinulungan siya ng mga kaibigan ng kanyang kapatid na si Edgar na isang maliit na gang na pinamumunuan naman ni Elizar Tabar na may alias na Eli. Ilan sa mga kasama nila ay sina Rolando Montero, Johnny Sanchez at si Nestor Gomez na may alias naman na King Kong. Binigyan nila si Buboy ng bakal sa katawan bilang panlaban at proteksyon na rin. At di nga nagtagal, sumama na sila dito ng tuluyan pati na yung mga kaibigan niyang driver at dito na nga nabuo ang Alega Gang alinsunod sa apelido mismo ni Buboy na siya namang pinili nilang pinuno. Dalawa ang naging mukha ng pagkatao ng grupo nila noon. Mabuti sa isang bahagi dahil malaki pa rin naman ang puso nila sa mga nangangailangan lalo na si Buboy na sobrang lapit sa kanyang pamilya lalo na sa kanyang ina. Masunod rin siyang anak sa kanyang mga magulang
at ibinibigay sa mga ito ang lahat ng kanilang pangangailangan. Pero ganun pa man, masama pa rin ang kabilang bahagi ng kanilang grupo dahil gumagawa sila ng masasama sa lungsod at pinagkakakitaan nila ang mga gawaing labag sa batas. Nangho-hold up sila at nagnanakaw. Binalikan din nila ang lahat ng nagkaroon ng atraso sa kanila at pinagpapatay ang mga ito. Kahit yung mga pulis na abusado, walang awa nila itong pinapatay. At minsan ring nakilala sila sa bansag na Agaw Armas Gang. Dahil kinukuha nila ang gamit ng mga pulis magkatapos nilang itumba nito. At sa kabuuan, umabot sa 17 pulis ang kanilang napatay sa loob lamang ng wala pang 2 taon. Naging laman ng lahat ng pahayagan ang Alega Gang noon na naghahasik ng takot sa buong Cebu. Naging mortal na kalaban nila ang mga pulis na konstabulary pa noon dahil sa ginawa nila sa mga kabaro ng mga ito at sa sobra-sobrang pressure na inaabot nila mula sa media lalo na sa radyo na araw-araw silang binabatikos dahil hinding-hindi nga nila mapigilan ang paghahasik ng Alega Gang. Nagmisto lang death squad din ang trabaho nila noon dahil sunod-sunod nilang pinapatay maging ang mga lokal na pinuno sa kanilang lugar na pinaghihinalaan nilang abusado sa kanilang mga tungkulin. Bumuo ng task force ang buong Philippine Constabulary sa Cebu para lang buwagin ang grupo ng Alega Gang. Full force sila noon at 24 oras nilang tinatrabaho kasama na ang 50 mil na patong sa ulo ni Buboy, buhay man o patay. Napakalaking halaga niya noong mga panahong yun. Isang gabi habang nagdiriwang ng karawan ang kasama nilang si Ale Tabar at nasa kalagitnaan sila ng kasiyahan, may nagtimbre sa mga pulis sa kinaroroonan nila at dalidali nila itong pinalibutan. Kasama napakalaking pwersa ng Philippine Constabulary, nagkaroon ng bakbakan at habulan. At dahil nga nasurpresa ang Alega Gang sa nakapalibot ng mga constabulary, nahuli ang karamihan sa kanila kasama na si Ale Tabar at ang nakababatang kapatid ni Buboy na si Edgar. Bagamat merong ilang nakatakas, nagkahiwa-hiwalay naman sila at nahuli rin pagkatapos ng ilang araw. At tanging si King Kong lang at si Buboy ang natira. Nagpalipat-lipat na pinagtataguan si King Kong ng nag-iisa, samantalang si Buboy naman ay tinulungan ng kanyang mga magulang na makaalis sa Cebu. At pinapunta nila sa Davao pansamantala habang mainit pa ang sitwasyon. Malaking dagok ito kay Buboy Alega at pakiramdam niya naging talunan siya noong mga sandaling iyon. Nahuli ang kanyang mga kasama at nalagay pa sa panganib pati ang kanyang pamilya dahil anumang oras, pwede itong tirahin din ng mga pulis at hindi ng galit sa kanyang grupo. At ang pinakamasakit na hindi niya matanggap ay tuloy niyan siyang iniwan ng kanyang magina at bumalik sila sa lugar nila sa Leyte upang maghanap ng tahimik na buhay. Mabigat ang loob ni Buboy na umalis sa Cebu at sumumpang magpapalamig lang ng konting panahon at sa kanyang pagbabalik, guguluhin niyang muli ang kanyang mga kalaban. Pagdating sa Davao, gumamit siya dito ng alias na Glenn Rapanan at nanirahan sa loob ng 2 taon, ngunit nahuli din at nakulong dahil naman sa kaso ng pagnanakaw. Pagkalaya niya, muli siyang bumalik sa Cebu para ituloy ang laban. Hinanap niya si King Kong at nagplano sila kung paano nila ilalabas ang mga kasamahan pa nila na una nang nasa kote bago pa man sila nagkahiwa-hiwalay. Nagpahuli sila sa mga pulis hindi upang isuko ang laban, kundi upang makasama nila sa loob ang buong grupo. Dinatna nila sa Cebu Provincial Jail ang mga dating kasamahan nila at muling pinilano ni Buboy na itaka silang lahat. Pero iba na ang pagkataon nila ngayon. Marami na nagbago lalo na si Eliasar o si Ale Tabar dahil sa tinagal-tagal nila sa loob, marami na ang nangyari. Nagsimula na pala itong magbalik loob sa Panginoon at ang dating siga-siga at minsan naging leader sa mga kalokohan nila, ngayon ay Biblia na ang hawak. Hinimok niya si Buboy na huwag nang ituloy ang pagtakas dahil kung hindi kamatayan, patuloy lang silang masasadlak sa kasamaan. Hanggang sa mga huling sandali, wala siyang ginawa kundi pigilan si Buboy. Pinakausapan niya ito bilang isang kapatid at bilang isang tunay na kaibigan. Pero dahil nga sa tindi na ng puot na nananahan sa puso ni Buboy, nawala na ng puwang dito ang halaga ng isang tunay na kaibigan at buo na ang loob niya at wala na makakapigil sa kanila. June 14, 1987 ng hating gabi, tuluyan na nga tumakas ang grupo ni Buboy sa oras na hindi inaasahan ng kanilang mga bantay. Nakaagaw kaagad sila ng sasakyan at dagli ang nakalayo sa lugar. Nalungkot si Ellie at wala na siyang nagawa kundi panalangin ng kanyang mga kaibigan. Lalo lang pinaliit ng Alega Gang ang mundo nila dahil kinabukasan, ilang batalyon ng konstabulary ang humanting sa kanila na sinusuportahan pa ng 2 helicopter gunship.
Ilang araw silang nagpalipat-lipat ng pinagtataguan at dahil nga sa dami ng humahanting sa kanila, July 18, 1987, natukoy ang pinagtataguan ng grupo at tagli ang tumawag ng maraming backup ang konstabulary at dakong alauna ng hapon, nagkaroon ng engkwentro. Umabot sa 2 oras at kalahati ang habulan at madugong bakbakan sa pagitan ng alegagang at konstabulary at wala na silang balak pahabain pa ang kasaysayan ng mga ito. Sa tulong ng 2 helicopter na nasa taas, hindi na nakawala sa paningin nila ang grupo ni Buboy Alega hanggang sa tuluyan na nga silang masukol sa bahagi ng Labangon District. Na-corner sila malapit sa may sapa at dito nila inilaban hanggang sa huli ang kanilang mga buhay. July 18 pa rin dakong alas 5 ng hapon, tuluyang humupa ang bakbakan. Patay ang karamihan sa mga miyembro ng Alega kasama na ang kanilang leader na si Buboy Alega na tinatawag ang kanyang ina at nagbabalik tanaw sa kanyang kabataan habang unti-unting nalalagutan ng hininga. Mayroong nakatakas na 4 ngunit napatay rin sa mga follow-up operations ng konstabulary. Samantalang si Eliasar o mas kilala sa pangalang Ali Tabar ay sobra-sobrang naghinagpi sa nangyari dahil sa pagkamatay ng kanyang mga kaibigan. Lalong-lalo na si Buboy na hindi nakinig sa kanyang mga payo na kinain na talaga ng kasamaan ang puso niya, dala na rin ang sobrang galit at paghihiganti. Patuloy siyang nagpakabuti at tuloy ang nakalaya pagkalipas ng 2 taon. Ipinagpatuloy niya ang kanyang pagbabagong buhay at tuluyan na rin naging pastor pagkatapos mapi sa Living World Christian Ministry at mapayapang ginugugol ang mga huling sandali ng kanyang buhay sa kanyang tahanan sa Barangay Buhisan sa Cebu. Nagustuhan mo ba ang kwento natin ngayon? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!